104.7 IFM. Report! Patuloy na pinaiigting ng kapulisan sa bayan ng Mangaldan, Pangasinan ang kampanya laban sa paggamit ng ilegal na pampaingay ngayong holiday season, tulad na lamang ng boga at mga pinagbabawal na tambutso na nagdudulot ng abala at panganib. Ayon kay Police Chief Police Lieutenant Colonel Roldan Cabatan ng Mangaldan Police Station, mas pinaigting ang pagbabantay sa mga barangay upang mahuli ang mga gumagamit ng boga. Kamakailan lamang, nasa 20 boga na ang nasabat na kanilang hanay na nakuha mula sa mga menor de edad. Bukod dito, mahigpit ding binabantay ng mga motorista na gumagamit ng mga ilegal na tambutso na nagdudulot ng malakas na ingay lalo na sa 10 oras ng gabi. Ayon sa lokal na ordinansa, ang sino mang mahuling gumagamit ng ganitong uri ng tambutso ay maaaring pagmultahin ng halagang 1 hanggang 2,000 piso. Hinikayat ng kapulisan ng mga residente sa kanilang kooperasyon upang masiguro ang kaligtasan at katahimikan sa kanilang lugar, lalo na ngayong panahon ng Kapaskuhan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.